ito pong video na to, short lang siya. Kasi papakita ko lang po yung mga itlog po ng manok namin. Hindi naman siya totaling madami, pero i-share ko lang po sa inyo. Diyan lang po, yan. Ito po siya. Tadaan! Diba? Ito siya. Wait lang po, ipapakita ko lang. Yan. Ito po kasi yung inipon ko po siya. Kaya po naging dami kunti. Ano po to siya lahat? Bali 39 po. Bakit yun? Parang 39 eggs lahat. Yan. Wait lang po. Ito lang. Kasi meron po kaming, we have little farm. Chicken farm. Hindi naman totally farm, pero ano lang, konti lang. Mga 9 chicken. 9 lang siya. Kaya, ito lang po siya. Yan. Yan po. So, pwede rin po kayo mag-ano ng chicken sa bahay nyo. Mag-alaga kayo ng chicken. Para meron kayong fresh egg araw-araw. Diba? Mas makakatipid. Ang ganda. So, kami nga, hindi na kami nagbibili ng mga itlog sa tindahan kasi meron kaming sariling itlog. So, ayun guys. Wala na akong ibang masabi, kaya ito lang. Wala na talaga. Kaya ano lang, baka gusto nyong mag-alaga ng mga chicken sa inyong mga bahay. Yan po. Sobrang short lang siya na video. So, maraming salamat po sa panonood. Thank you!